Okay. So, iset muna natin yung parameters. <clears throat> so, ano parameters natin? So, dapat yung mga maatin sa atin is naka-open yung kanilang video kasi gusto kong makita yung mga mukha nila Second, mananatiling naka-open yun hanggang nasa loob sila ng April 15 mentorship. So, lovely, yung hindi na ko open tanggalin mo. I-out mo na sila at huwag na pabalikin. Sige po, sir. Tapos, gusto ko lang ipaalam na ang ating uh, mentorship is, ano ba definition sa iyo, lovely, ng mentorship muna? Um, ito po yung may mga tax, ay yung may mga experts na isashare yung knowledge nila, yung expertise towards dun sa mga beginners. Correct. So, ibig sabihin, uh, hindi ko naman alam ko ano yung mga problem nila sa kanilang utak at sa kanilang buhay. So, kailangang ilabas nila yung kanilang problem at sa kanilang… Uh, Nakaka-admit ka ba, lovely? Nag Pwede ka mag-admit? Hindi po. Pa paano ba kita gagawing host dito? Kailangan niyo po sure-sure sa akin yung calendar niyo po. Ah, yung calendar. Mm. Ah, i-share ko. Sige. I-share ko sa'yo. Magsisimula na tayo. Pero okay. wag, wag mo ngayon kasi alauna na eh, no? Okay, okay. so let's start na. So, i-request mo, inire-request ko sa lahat nung nandi dito. Pwede niyong balikan tong video na to. At may ginawa akong libro. Ang objective ko kasi is e-empower kayong mga bookkeepers dapat ang bookkeeper, liliwanagin ko sa inyo, titingnan ko nga kung naka-open yung mga mic snit, mga ano na to. O OBS. Paano ko ba makikita kung na lahat sila nandito? Ano ipipindutin ko? Uh, yung Layout? Tao, yung tao, sir, dito. Show everyone. Sa Google Meet po mismo. Ah, ito? Okay. So, yung iba, pag wala rito yung picture, tanggalin mo, ha? Marami na tayong yes, tinuturuan at ayoko magdagdag na sakit ng ulo, eh. Alpha. So, okay, let's start. So, ang trabaho ko sa araw na to is empower ang mga bookkeeper. Hindi ako kaaway ng mga CPA. Kakampi ako ng CPA at bookkeeper. Ang problem sa panahon natin ngayon, ang mga bookkeeper hindi umuunlad ang buhay, yung mga CPA umuunlad ang buhay. Bakit? Mas importante ba ang financial statement kaysa accounting entry? Ang weapon ng CPAs ay financial statements. So, bago magkaroon ng financial statement, dito ako nakatingin, ilalagay ko nga itong uh, sa harapan ko. Ayan. So admit Ang problem natin mga CPAs, ah, sa prob, problema rin pala ng mga CPA to. Problema ng buong Pilipinas. Eh unang-una, pag sinabing Alauna, papasok ng Alauna 5. Alam niyo sa batas, pag sinabing April 15 hindi sinabring April 16 o inab sinabring April 14. Ibig sabihin, April 15, kailangan nando doon na yung mga reports mo. So, sa mga bookkeeper, ini-invite ko kayo na, ako, nag apply ako as your mentor. Wala namang problem sa akin kung hindi nyo ako babayaran. Ang, Ang gusto ko lang, eh matu matuto, kayo sa dalawang bagay. Number one, paano nyo ima-market yung sarili ninyo? And number two, paano ninyo mapuprove na kayo yung competent person para dun sa job. Okay? Bookkeeper din ho ako bago ako naging tax specialist. Nagumpisa ho ako sa pagiging bookkeeper. Saksakan ho ng dami ng aking uh, hinawakang taxpayer noong 1985, 86. Napakadami. Sakit sa ulo. Saka ang retainer nung araw, malaki na yung 500 piso. Tatlong daan lang, okay na. Nung araw nga, ang SGB, 200 pesos lang eh. ba? Diba? So, nakikita ko yung SGB, nagcha-charge sila sa dati kong employer, malaking taxpayer. Ayun, 300 pesos. Nakikidumadaan sa akin yung voucher. Eh. Pero ngayon, eh, malaki na silang malaking malaki na sila. So, hindi naman natin eh, gusto na maging kasing laki ng SGB. Sakit ng ulo yan. Eh. So, ang gusto lang natin, mabuhay natin yung pamilya natin bilang mga bookkeeper. Ang problem, sa pagiging bookkeeper natin, nauubusan tayo ng oras sa ating pamilya. Because, yung problem, yung ating pagiging bookkeeper ay hindi naaangkop doon sa panahon ngayon. Ngayon, meron ho ngayong Republic Act 11976, yung ease of paying taxes. Malungkot ito itong sasabihin ko sa inyo kasi matatanggal na po yung bookkeeping bookkeeper. Ang sabi ho ng batas, ang sabi ng batas, ang BIR ho ay gagawa ng digital program end-to-end. -end. Ibig sabihin tatamaan ho yung bookkeeping. So nagsimula na ho yung BIR o ang tawag, online registration and update system. Sooner or later, hindi na ho kayo magkakaroon ng pera sa logistics. Mapapansin ho ninyo, yung lumalabas na rules and regulation ng BIR ngayon, ang pagpa-file ho ng books of accounts na dati nagkakaroon kayo ng pera, ay eh, true orus na. i na lang ng uh, sticker yung taxpayer through digital uh, platform ng BIR and then ididikit doon sa libro. Registered na yung books. Dati, nagkakapera ako dyan, kasi ako yung nagdadala ng libro, nagpaparehistor ng libro para tatakan. Wala na ho noon. Sooner or later ho, irerekomenda na rin ng BIR at hindi rin ako gumagawa ng libro para hindi ho makopya yung aking ginagawa. So kung mapapansin nyo rito sa aking monitor, ito ho yung problem ng Pilipinas. Itong CPA perspective na to ang nagiging dahilan kung bakit Ah, ang lalaki ng deficiency tax at malaki ho ang benefit nitong nangyayari sa mga CPA kasi sila po yung isinisisi ng mga taxpayer. Wala daw silang value na naiaad doon sa negosyo ng taxpayer. Isa rin sa mga sinisising tao ng mga taxpayer, e eh bookkeeper. Bakit? Eh sir, yung bookkeeper ko, katulad ng meeting ko nakaraan, eh hindi ko mahagilap kung kailan ko kailangan. So yung word na kailangan sa English need. Parang basic need ng tao, pagkain, damit, pabahay, basic need 'yon. So ang serbisyo ng bookkeeper ay basic need. So kung basic need siya, ano yung need na kailangan nating i-provide para kung halimbawa kung kinukonsider tayo ng taxpayer na tayo ay basic need nila as far as business is concerned may bigay natin yung basic need nila ano ba tayo pagkain ba tayo ano ba tayo damit o bahay kabilang tayo sa basic need ng negosyo ang problem ano yung ibibigay nating value So, meron akong libro. So, itong libro na to, ayan, Succession. Gumawa ako ng libro para kayong mga bookkeeper, alam ninyo kung ano yung inyong i-deliver -de sa mga taxpayer. So, matanda na ako, kaya ang sinasabi ko dito, inspiring our new generation. Sandali lang, kukunin ko yung aking ballpen. pen inspiring new generation ah, Yan ang gusto ko mangyari ma-inspire ko yung buong generation ano next is mag-invest ako sa next generation ibig sabihin hindi ako maglalagay ng pera ah, katulad ninyo eh kulang din naman din ako sa pera kailangan ko rin ng pera so ngayon paano tayo -pera? <laughs> Kung naalala ko tuloy yung isang commissioner okay lang tayo magkape sabi sa yung pala, magkakapera, hindi magkakape. <coughs> so, at yung pangatlo, i-involve natin yung next generation. Of course, meron kayong dapat natandaan. Una, pwede kayong mag-upsell. Pa, pag nag-upsell kayo, kailangan yung intindihin na meron kayong dapat gawin. Either mag-upgrade kayo, pagandahin nyo yung servisyo ninyo, or mag upskill. Ibig sabihin, eh, ayusin ninyo yung, yung sarili ninyo. Okay? Upscale, palakihin, padamihin nyo yung kliyente. Siyempre, pag dumadami yung demand, eh, kailangan din appropriate yung supply. Supply and demand lagi huyan, yan. Okay? So, ang buhay ho natin is nakamaximize ho tayo sa 24 hours. Huwag ho ninyong gamitin lahat yung 24 hours sa inyong pagiging bookkeeper. Bigyan nyo ho yung inyong pamilya. Kasi ang pamilya ang pinaka-importante. So ngayon, sa dami ng taong nakausap ko, dahil nga dito, ha, kung mapapansin ho ninyo, eh, meron ho ako ipapakita sa inyong deficiency tax assessment. Base ho dito sa mga ginawa kong kaso. Ito ho yung topic ko. Pagbigyan mo lang ako kasi ini scroll down ko 56 pages. So, itong ibibigay kong libro sa inyo, PDF, kunin niyo kay Lovely. O, kilala nyo naman si Lovely. Anong, ano nga ba ang ano mo, Lovely? Ano yung, yung email? Email to? Oo. Taxspecialista88 at gmail.com Okay. Kay Lovely nyo kukunin yung yung uh, sinasabing 52 pages na itong papakita ko sa inyo. Okay. So, pag nagpo-protest ako, ito, katulad nito, nagprotest ho ako. So, yan ho yung ibig sabihin ng protest. Hindi na ko, hindi ko topic yan. Tingnan ho ninyo ito. It took me, ah, ako, ako mismo, kasama yung mga taong 1,093 days para ma-reduce ko yung assessment ng 99.89%. 1,000 93 days, grabe. So tatlong taon ng hinintay ko o hinintay nung taxpayer para lang ma-reduce yung assessment. So magkano yung assessment? O, ito hu yung assessment papakita ko sa inyo. So yung assessment is 23 P0.7 million. Yan yung deficiency assessment ng BIR. So, after 1,000, um, after 1,093, nag-issue yung BIR ng final decision on disputed assessment, nireduce yung assessment ng 25,000 na lang. Ang ibig sabihin, kaya ako nagpapakita niyan, ang ibig sabihin, ang value ng isang bookkeeper is 23.7 million. Kasi kung hindi masosold ng bookkeeper yung 23.7 million, mas magsasarado yung company. So therefore, sabihin na lang natin na 1% na lang yung yung iyong Teka muna, ano ba tong mga nagsa Ibig sabihin, eh, 1% na lang yung kukunin mo sa 23 million. Eh, di malaki-laki din yun, 200,000. So, kung hindi ka kumikita ng 230,000 sa isang kliyente sa, ila, sa loob ng isang buwan, ibig sabihin, masyado kang mura. Ang, mino minumurahan mo yung sarili mo. <laughs> parang para ang, sama, ang sama, yung mura at yung mura pareha silang ang dinig. Yung isa cheap, yung isa... Uh, slander or uh, mas, masakit na salita eh. <laughs> murahan mo yung sarili mo. Sabi nga nung mga nasa YouTube, kapag tatlong beses ka nakakuha ng kliyente, sunod-sunod, sa presyong halimbawa 1,000 peso, sam sample lang yon. ibig sabihin nun, masyadong mura yung services mo. Or wala kang services na ginagawa, kaya 1,000 pesos ka lang. So ngayon, kailangan ang hawakan ng kliyente magbabayad sa iyo ng minimum. Ako tingin ko mga 240,000 hanggang 500,000 sa isang taon na sa, sa, isang bookkeeper. Kasi ang masisave niyang tax problem is to 23 million. So ganun ho yung pagpepresyo ng services ninyo. Pero kung ang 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 uh, ang tawag nito, ang binibigay nyo sa kanila, pagkakuha mo ng isang libro, aalis ka na, yung libro walang laman, ano, ano, ano value nung libro? ba? Diba? Anong value support, supot? ba? Diba? Pupunta ka sa store, may dalakan supot, walang laman, o anong value nun? ba? Diba? Ang value ng supot, madedetermine dun sa laman ng supot. ba? Diba? Pag nag-grocery kayo, ganun lang kasimple. So, ang value ninyo, madedetermine sa utak, magsisimula sa utak. So kung walang laman yung utak ninyo, walang laman yung bulsa niyo. Don't expect na magkakaroon kayo ng pera. Kaya don dadat, dadating yung upgrade, uh, update. Mag-a-upgrade kayo at mag update kayo ng utak ninyo. Wala naman ibang ia -a -a upgrade at saka ia-upskill kundi utak eh. Kasi ang bookkeeping nasa utak. So pag-uusapan natin ngayon, ano ba yung dapat na bookkeeping ko, sir? So, ah, papakita ko lang sa inyo kung ano yung topic natin. Ito, topic. Okay, tap nasa sa angka. Sa dami ng pages na to Hindi <laughs> ko makita. Yun, nakita ko na rin. Okay, ang topic natin, ito. Kailangan magtanong kayo sa akin, ha? Kasi yung mga i-accept ia natin, natin lovely na mga bookkeeper, eh, kailangan magtanong namin, kayo sa akin kasi hindi ko naman alam kung ano problem eh. Okay. Ito, technique po ito. Yang one, yang one, batay tayo magsulat? Yang one, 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 ayaw mong magsulat. Meron naman. Yon, yang number one na yan, kung mapapansin nyo, technique po yan sa bookkeeping. One, two, Okay, bakit ganito ang itsura mo? And, ba't window capture ko hindi nakikita yung kabila? Andali lang, ayusin ko to ha. Mukhang yon hindi nga makikita. Hindi maayos eh. Okay. Now, ito ho, technique ko yan sa bookkeeping. Type of bookkeeping yan. So, ang topic ko, ngayon lang ho ako magdi-discuss. Bookkeeping taxes. Ayan, bookkeeping taxes. Ang, ang objective ko sa lahat ho nung nanonood, nakikinig, nanunuri sa atin, e eh magkaroon kayo ng profit. Okay? From zero to six figures. Right now, ang problem ng mga taxpayer sa buong Pilipinas, yung trabaho ng CPA na financial statement ay imperfect. Bakit? Ginagamit ng BIR yung financial statement para magkaroon ng malaking deficiency tax. So therefore, yung financial statement, hindi siya asset, liability siya. Yan ang explanation ko sa mga taxpayer ko. So kung yung BIR, nakapag ay uh, e issue ng deficiency assessment dahil sa iyong financial statement so hindi siya asset 'di ba liability because yung financial statement mo nag-create ng deficiency tax dapat hindi okay kaya nga sinasabi ko rito itong challenge ko yung mga accountant oh eh yung gaap financial statement mo sa lo sa loob ng 30 taon na pa pagkuha sa iyo ng ng anang taxpayer eh Ni, minsan hindi sila nas hindi niya nasuportahan yung taxpayer eh. laging may liability next tayong mga bookkeeper bookkeeper din ho ako eh ano problem natin yung books of accounts natin parang may alzheimer disease ayan bakit alzheimer makakalimutin eh hindi alam ko ano yung, ano yung laman niya So, ang objective ko is maging parang browser, low-full browser yung ating uh, books of accounts. Sa madaling salita, sino mas powerful? Mga CPAs ba? Ako, CPA ako. Ang anak ko, CPA. Ah, yung mga, nanakik, mga business partners ko, mga CPA. Pero sa totoo lang, ang pinaka-powerful na tao sa negosyo, hindi CPA. Bookkeeper. Bookkeeper. Whether CPA ka, whether graduate ka ng accounting o hindi, whether uh, high school graduate ka o hindi, basta't nakakaintindi ka ng taxes, bookkeeper ka. Wala namang rule o regulation na nagbabawal o nag-disengage nag, uh, di na maging hindi ka bookkeeper. So lahat ng tao pwedeng maging bookkeeper. Hindi mo kailangan ang consent ng BIR para ka maging bookkeeper. Hindi mo kailangan ang consent ko para maging bookkeeper ka. Ikaw ang magsasabi sa sarili mo na bookkeeper ka. O ngayon, para mapatunayan mo 'yan, e eh, patunayan mo na meron kang alam. Ano sir yung kailangan ko para maging valuable ako? Hindi valuable sa sarili mo. Alam natin na valuable ka sa pamilya mo because bakit ka naging valuable? Kasi yung livelihood ng pamilya nasa sa'yo as a bookkeeper. Pero as a bookkeeper, valuable ka ba sa kliyente mo? O valuable ka lang dahil nagpa-file ka ng return? Yung pagpa-file ng return, pang, pa pa pang, ano ko lang yan eh, sabi nung isa, pa pang, -com compliance ko yan eh. Eh, sira ka pala eh. Kahit mag-file ka ng return, at kung mali naman yung return mo, hindi ka pa rin nagko-comply. -co Kahit mag-file ka ng return, kung wala namang laman yung libro mo, hindi ka pa rin nagko-comply. -co There is no compliance there. So, katarang katarantaduhan, yung nagsasabi na nagko-comply ako, wala naman laman yung libro mo eh. Paano ka nagko-comply? So, powerful yung trabaho ng bookkeeper. Why? Kayang i-prevent ng bookkeeper ang 23.7 million deficiency assessment sa pamamagitan lang ng accounting entry. So, kung tama yung accounting entry, kasi ang bookkeeper is interpretation eh ang CPA declaration. Declaration ng interpretation ng isang bookkeeper. So kung mali yung interpretation ng bookkeeper ng business transaction, eh ano yung i-declare ide ng CPA? Eh di useless. Pag nag-declare yung CPA ng maling interpretation ng bookkeeper, eh di walang, walang mangyayari kung hindi deficiency si tax assessment. So tayong mga bookkeeper, hindi tayo dapat kumuha ng kliyente na tayo, tayo, yung tuturuan. O, meron ka bang pumunta kami, sakit ka, pumunta ka sa ospital, sasabihin mo, Doktor, ito yung gamot na kailangan ko para ako ay gumaling. Wala namang ganong doktor na papayag. <laughs> Bakit? Encroachment yun. Trabaho nilang magbigay ng ano eh, ng magdiagnose at mag-interpret ng sakit mo and then magbigay ng gamot. So tayong mga CP, mga, mga ano, papa si Mao. Tayong mga, si Mao ring pala, nagpapa, mga bookkeeper, kung tama yung entry natin, doon sa libro, walang problema ang lahat ng taxpayer sa Pilipinas. Therefore, si Emilino T. Maestro, CPA, walang trabaho. <laughs> Hindi mag-bookkeeper na lang ako. <laughs> so ituturo ko sa inyo paano kumita minimum ng 20,000 pesos as a retainer bilang bookkeeper. Nakasulat sa batas po yan. So, anong batas yon? Ito na, papakita ko. Ito po yung batas. Ayan, okay. So, yung bookkeeper, ito, ito tayo, tayo yung nag Pay, bibigay ng communication sa BIR. As interpreter, tagapakinig lang yung BIR. Nakikita nyo ba? Tayo yung boses ng mga taxpayer. Ang BIR, tagapakinig lang. So, kung gumagamit tayo ng books of accounts, iba't ibang klase ng books of accounts, pag-aaralan natin later on yan, So, sa books pa accounts, ang trabaho nating mga bookkeeper para tayong naglalaro ng puzzle. Okay? Itong puzzle na to iba-iba yan. Kung mapapansin mo, iba-iba kulay. Ibig sabihin, iba-iba ang pinanggagalingan. May pinanggagalingan galing sa investor, may pinanggagalingan galing sa creditor, may pinanggagalingan customer, vendor, owner, pati sa God may pinanggagalingan. Okay. So, ano yung dapat nating tandaan? O, kung mapapansin nyo rito, galing sa BIR to. Ayan. Nakikita nyo ba? Lovely. Validate mo nga. Okay. So, Okay. Sabi dito, mga, mga minamahal kong bookkeeper, yung daw document prescribed ng BIR at saka yung records by the taxpayer. So dalawa yung records. Yung isa prescribed, yung isa galing sa taxpayer. Pag sinabing prescribed, minimum requirements. Hindi pwedeng mawala. Katulad ng pagkain, basic need, damit at saka house pabahay. Basic need. So, yung document required ng BIR is basic need. So, ang tanong ko sa mga bookkeeper, alam nyo ba yung basic need na kailangan ng mga ng BIR? O nire-require ng BIR? So, kung hindi nyo alam, eh, kailangan nyo mag-upgrade mag o mag-upskill. Lalo na ngayon, may ease of paying taxes. Ano yung document para sa customer? Ano 'yung document para sa vendor, ano 'yung document para sa creditor, iba-iba 'yan. So pag-aaralan natin 'yan, pag discussion na natin later on kasi exploratory lang naman itong pinag-uusapan natin eh. Next, sabi rito, other records kept. So ibig sabihin magkakaroon ng jurisdiction 'yung BIR sa other records kept ng taxpayer. Sino daw ang gumawa ng records? 'Yung taxpayer document required ba ng BIR yung records na ginawa ng taxpayer? Hindi. Hindi naman requirement ng BIR, hindi nga binabanggit eh. Yung taxpayer yung gumawa. Therefore, kapag yung taxpayer gumawa ng records niya, pwede yung self-incrematory. sabi ko sa mga kliyente ko eh. Gawa ka ng gawa ng dokumento mo. Naintindihan mo ba yung ginagawa mong dokumento? Di ba? Merong Miranda law. Eh. Ano yung Miranda? You have the right to remain silent. Anything that you that you will uh, say will be used against you. If you cannot afford a lawyer, the government will give you a lawyer. Ganon din 'yun. Pag gumawa ka ng dokumento, ini- ini-incriminate mo 'yung sarili mo. You have the right to remain silent. Eh. And you have also the right not to create document that will incriminate you later on. Ano ba hinahabol ng BIR? Assessment. O paano sa gumagawa ng assessment? Sa document na galing sa taxpayer. So walang document sa taxpayer, eh wala siya makukuha ang assessment. So trabaho nating mga bookkeeper yon I-guide natin ang mga taxpayer para yung Miranda right ha? ay ma na natin yung kanilang Miranda right. Oh, yun yung yun yung dapat mong gawin. Okay. So ngayon, isa pa sa mga dokumentong hinihingi ng BIR, e eh, ito, Revenue Regulation V-1, ito, itong voucher. Yan, tinuturo na nung nana yung voucher. yo eh, oh. So sabi dito, walang magka, walang magka, hindi magkakaroon ng accounting entry kung walang voucher. Tanong, marunong ba kayong gumawa ng voucher? Document required B, ng BIR. At yung voucher nyo ba, naiintindihan ng BIR, the ultimate user, the ultimate um, reader ng voucher nyo. So kung wala, yun yung problema ng bookkeeper sa Pilipinas. Kaya sabi ko nga, magtatayo ako ng bookkeeper. Bakit? I-charge ko lahat ng kliyente ng 30,000 a month. Tapos kuhag, maghahanap ako ng workers ko para silang gumawa ng mga bookkeeping na yan. 'di ba? So, yung 1,000, wala nang 1,000 na bookkeeper ngayon. Because kaya mahal, eh, hindi ka na magkakaroon ng deficiency assessment eh. 'Di ba? Kami na magbubukip, sagot namin 'yan. Kaya pag meron kang LOA, may letter ka sa BIR, hindi mo na kailangan si Emilino T. Maestro. Hindi ka na magbabayad ng milyon-milyon. Why? Eh, wala na si Mr. Maestro. Kasi book, kami nang mga bookkeeper, ang sasagot niyan because we are more powerful than Mr. Tax Specialist. Yun yung sinasabi ko. Di ba? Powerful kayo. Now, alam niyo na kung ano yung minimum requirement. Isa dyan, yung voucher. Pag-aaralan natin ng malaliman, magkakaroon tayo ng uh, round table, <laughs> mag-uusap-usap tayo, ay yung hindi naman kayang F2, F2, ano? F2F, eh di sa online na lang. Next is Ayan. Sabi dito, ayan sinabi ko na yung iso paying taxes eh. <clears throat> sabi dito, meron daw other accounting records. So, ito ay galing sa BIR. So, sabi rito, ano yung records mo? Ayon, books records. So mapapansin mo yung other accounting records galing yan sa LOA. Okay? Galing yan sa LOA. itong itong term na to. So anong ibig sabihin? Yung other records na nakasulat naka, naka, naka sa LOA, ito yung sinasabi ng BIR. Ang pinakamaliwanag dito, papasok uli sa definition ng function ng BIR uh, ng bookkeeper documents supporting the entries in the books of accounts imaginein mo napaka-powerful yung entry o yung accounting entry ng ng ano ng uh, CPA ah, uh, ng ng bookkeeper napaka-powerful kung tama yung entry so meron tatlong klase ng entry VAT accounting entry para sa value added tax Withholding tax accounting entry para sa withholding tax at merong income tax accounting entry para sa income tax kasi iba-iba 'yung form 'yun eh, 'yung BAT 2550Q sa Marelis. 'Yung withholding tax 1604 plus Alpalis. 'Yung namang income tax 1701, 1702 plus financial statement. So ganun ka-powerful tayo, mga bookkeeper. So, may pagkakataon pa yung mga taxpayer. Lagi kong sinas... Ito, kahapon lang, sinabi ko sa, sa, sa isang kliyente. Alam mo ba na yung iyong... Nakikita ba? Mukhang hindi ano. Ayan. Alam mo ba ka ako, yung iyong... Yung iyong... Yung, uh, documents, ayan, pinakikita ko sa inyo, yung documents ninyo, na ginamit sa paggawa ng accounting entry at later on, ginamit ninyo sa inyong BIR form at sari-saring statement o oh, list, schedules, is a material witness either magpapakulong sa'yo or for protectionan ka. So kung yung bookkeeper walang alam sa tax, eh definitely, sa dami ko nang hinawakang kaso, yung dokumento na ginawa ng bookkeeper, ginawa ng taxpayer, parehong walang alam sa tax, nagiging ebidensya ng BIR laban sa taxpayer. At ang taxpayer nagdudusa, naglalagay, milyon-milyon, or nadedemanda ng BIR. At then, naglalagay pa rin. So, hindi maganda nangyayari. Third, kung yung yung iyong documentation at saka yung accounting entries na ginagawa ng bookkeeper ay tama, ay material witness yan pagdating sa court. Kita nyo yung ayala, basta magbasa kayo ng Court of Tax Appeals decision. Ang gaganda ng mga evidence nila, lagi silang na nananalo sa court. Of course, meron ding panalo, may panalo rin ng BIR. So, ibig ko lang sabihin, mapamalaki o maliit na company, may problema sa documentation. So, sino may hawak ng documentation? CP? Ima, I'm bookkeeper. Lagi kong sinasabi CPA kasi CPA nga ako eh. So ngayon, ano mahalaga sa pinag-uusapan natin? Okay, ito po. Ayusin ko nga sandali ito ha. Hindi ako masaya dito sa ginagawa ko eh. Bakit ganito mm -hmm. Okay. So, ano itong ginagawa ko? Okay balik tayo sa pinag-uusapan ko, naayos ko itong OBS ko eh. Okay. So ngayon, lumabas yung train law. Sa mga hindi nakakaintindi, yan po yung Republic Act 910963 kay Duterte. Tingnan ninyo yung trabaho nating mga bookkeeper. Lalo lalakihan ko lang. Sabi dito, section 232, keeping of books of accounts. May specific, may specific section tayo sa tax code eh. Ano daw yung ilalagay mo, keep, ilalagay sa books of accounts. Ang simple. Yun daw, set of accounting records duly authorized by the Secretary of Finance. Imaginin mo, yung trabaho mo ay authorized, official. Nire-respect na eh, Secretary of Finance. ano laman? Lovely, basahin mo, lovely. Wherein, wherein all transactions and results of operations are shown and from which all taxes due to the government may readily and accurately be ascertained and determined any time of the year. So, trabaho to ng bookkeeper. All transaction. O, oh, may, merong pitong transaction. Alam nyo ba yung pitong transaction sa, sa negosyo? Alam nyo ba yung pitong transaction sa negosyo? O, pag araw pag-uusapan natin 'yan. And result of operations, yan ho 'yung sa mga CPA. So nagre-rely yung mga CPA sa ating mga bookkeeper. So kung wala tayong trabaho, eh katarantaduhan sa mga CPA, kahit malaki o malaking company, but kanino nakakagawa ng financial statement? Kung wala kaming accounting entries, eh di corrupt kayo. Corrupt kayong mga CPAs. 'Di ba? Ah, wala kayong pinag-iba, magaling lang yung inyo sinasabi, pero hindi nagagamit yan. Yung inyong financial statement, hindi yan asset, liability. So now, alam na natin na tayo'y mahalaga. Pero tayong mga bookkeeper, walang pagpapahalaga sa ating mga sarili. Nagpapagamit tayo doon sa mga walang yaring mga taxpayer. So, from now on, kung ang kliyente mo, may isang daang kliyente ka, naaawa ako sa'yo. Bakit? Eh, sir, kumikita akong tatlong daan, apat na raang libo sa loob ng uh, isang taon, ah, uh, sa isang loob ng isang buwan. Good! Kapalit niyan, ano mo, sakit sa'yo. Kulang pa yung 400,000 na yan. <laughs> Konti lang okay na, pero quality client ang i-attract mo, hindi yung mga kliyente babayaran ka ng 1,000, 1,500 isang buwan. Hindi magandang kliyente yan, sakit ng ulo yan. Kumuha ka ng kliyente, mga 30,000 a month. Sampu lang, okay na. May, isang, may isa kang staff o dalawang staff. Okay na rin yun, di ba? So, paano ka, sir, makakakuha ng, ano, ng kliyente 330,000, babayaran ako isang buwan? Pag-uusapan natin, yung unang-una, tumingin ka sa malapit sa'yo, Tingnan mo yung sarili mo di ba? Pag nakikipag-usap ka ba, eh, sino ang boss? Ikaw, si, yung, yung taxpayer. Ikaw ang boss, bookkeeper. Wala namang alam yan sa tax eh. Ikaw ba may alam? Hmm. So, yun yung problema ng bookkeeper. Hindi nila alam ang priority nila. At hindi nila alam yung pag, pag-submit is compliance na. Ma'am, pag walang laman ng libro, hindi compliance yan. Pag walang account, accounting entry, hindi compliance yan. So, itutuloy ko lang yung pinag-uusapan natin, ito yung RR 7-2007. Ang pinag-uusapan dito ay contents at format ng financial statement. Basahin yung maigi. Ang laman daw ng financial statement, yeah, ipe-present sa financial statement, yung nature of the transaction, nature of the transaction in the account are known to the reader. Eh sino ba nagbabasa ng financial statement? BIR SEC nga hindi nagbabasa ng financial statement eh. Sasabihin lang ng, ng SEC, ito yung format eh. Oh, wala namang SEC na nag-issue ng letter of authority BIR. Karamihan ng financial statement ay hindi naiintindihan ng BIR yung accounting terminology na ginamit ng CPA. Eh sino may hawak ng accounting terminology? Bookkeeper, sir, ma'am. Bookkeeper. Okay? So, sa susunod, huwag kayong maniniwala sa CPA na katulad ko. Maniwala kayo sa batas. Okay? Huwag kayong maniwala sa sinasabi ng mga revenue officer. Unang-una, mga edad niyan, 25, 26. Ha? yang eh, ta ang, tax code natin, isang daan taon ng edad. Eh, paano nalaman yung mga unang rule? Di ba? So, maniwala kayo sa batas. Magbasa kayo ng batas. Yan, panggag, Those who know the law can profit from the law. Natural yun. Eh, saan ba ako nagkakaroon ng hanap buhay? Sa batas. Kung nga hanap buhay ko. Kaya ako binabayaran ng milyon-milyon ng mga taxpayer. Dahil ako, alam ko batas from the very beginning oh, now, ano gagawin nyo? Di alamin nyo yung batas from the very beginning, kayong mga bookkeeper. So, ang trabaho natin is i-interpret ang transaction daw using accounting entry na maiintindihan ng BIR. Period. Huwag kayong magdagdag at huwag kayong magbawas. Okay. So, papaano yon sir? O, nagbigay na ang BIR ng ano? Ng uh, rule. Ayan. Pakibasa mo nga, lovely. Um, Revenue Memorandum Circular, Circular Number no. 22-2004. All returns required to be filed by the tax code shall be prepared always in conformity with the provisions of the tax code and the rules and regulations of uh, Issued implementing said tax code, taxability of income and deductibility of expenses shall be determined strictly in accordance with the provisions of tax code and the rules and regulations issued implementing the said tax code. In case of difference between the provisions of the tax code and the rules and regulations implementing the tax code, on one hand, and the generally accepted accounting principles or GAAP and the generally accept accepted auditing standard or GAS, on the other hand. the provisions of the tax code and the rules and regulations issued implementing the said tax code shall prevail. Oh, maliwanag mga ka-taxpayer kung bookkeeper. Ang ilalagay ninyo sa books of accounts na required ng BIR. Lagay nyo sa tuktok nyo ha. Ang nagre-require ng books of accounts hindi SEC. Ang nagre-require ng books of accounts hindi CPA. Ang nagre-require ng books of accounts isang government agency. BIR. Sabi niya, pag magko-compute ka ng income, magdidida ka ng expense, must be in accordance with the tax code. Hindi in accordance with GAAP, sinabi na nga eh. Hindi in accordance with the generally accepted auditing standards, sinabi na nga eh. In accordance with the tax code. Okay? So, nagkakaroon ng malaking, ang actually, sinasa, uh, kaya, kaya akong gagawa nito, Tulungan natin, bansahan natin. Manatili tayo doon sa good governance measures. Manatili tayo doon sa anti-grap and corrupt practices measures. Kasi kung magagawa natin mga bookkeeper yan, walang lagayan sa BIR. Wala. Kawawa naman ang mga taxpayer. Kawawa rin tayo kasi habang may lagayan sa BIR, tayong mga bookkeeper, maliit lang kikitain natin. Kasi wala tayong value na ina-add doon sa ating kliyente. Wala. So, eto lang. Baka may, baka may mga CPA dito. Kayong mga, kayong mga CPA, tayong mga CPA, bago tayo pinayagang mag-practice, mag, ano, mag uh, practice, pumirma tayo nito eh, panunumpa ng professional. Ano nakasulat? Nasusundin ko ang mga batas at mga utos na legal. Walang sumusunod na CPA dyan. <laughs> Wala. Nakakain nakakainis at tsaka nakakalungkot. Ano sabi ng BIR sa akin? Hmm. O sumulat ang BIR sa akin. Ito, ang sulat niya. Ayan, ito yung sulat. Naka-address sa akin. Okay. Sabi ng BIR, ito yung sagot niya sa sulat. Pakibasa mo nga, Ma'am Lovely. In line? In, li in line with the above-mentioned authority of the Commissioner, Revenue Regulations No. 21-2002 was promulgated to implement the afore provisions of the tax code. It is therefore the submission of this office that for purpose of taxation, it is the financial statement which is in conformity with the tax code that should be attached in the filing of income tax return. Attached hereto is a copy of RR number 21-2002 for your reference. Hmm. Ang problem, hindi tinuturo sa eskwelahan papaano mag ng taxes. Kaya kami mga CPA, magagaling talaga kami. Inaamin ko, ang buong CPA sa buong Pilipinas, magaling sa gaap. <laughs> Magaling kami sa GAAP, pero sorry po, hindi ho kami magaling sa tax code. O, at ang huling discussion ko ay nasa Statement of Management Responsibility. At ito ho ang nakasulat. Ako na magbabasa. Ang sabi dito, yung daw financial statement. Hindi nyo makita. ayan, Itong daw financial statement mo na naka sa annual income tax return mo ay galing. Saan galing? In accordance with books of accounts. Ayan, books of accounts and records. Complete and correct in all material respect. Ang susunod niyong tanong eh, saan galing yung ano basis ng annual income tax return? Yung annual income tax return, ang basis daw niya, pre-nippered siya in accordance with the National Internal Revenue Code. So kung yung annual income tax return ay in accordance with the National Internal Revenue Code at siya ay galing sa books of accounts at saka sa accounting records, therefore common sense dictates na yung figures and content and context ng annual income tax return ay galing sa books at galing sa records nagawa sa tax code. Hindi sa gaap. Hanggang hindi nyo ina-accept itong katotohanan na ito, itong diktado ng ating batas, mananatiling mali ang books of accounts, mananatiling mali ang financial statement, mananatiling panalo ang graft and corruption, sa mga bookkeepers, sa mga CPAs, sa BIR at sa buong Pilipinas. So meron ho tayong obligasyon at meron din tayong karapatan na baguhin ang ating mga sarili at iyakapin ho natin ang ating batas para matigil na ang graft and corruption sa hanay ng mga bookkeeper, sa hanay ng mga CPAs at sa hanay ng mga uh, taxpayer. Walang alam mo ang taxpayer sa batas. Wala. Zero ho yan. Sa dami ng nakausap ko. So, ang sinasabi ko rito, baka pwede tayo magtulong-tulong ngayong April 15. Meron pa namang ilang buwan. Baguhin nyo na ho yung 2023 at iakma nyo na ho sa taxation. Ngayon ho, yung may mga gusto rito sumama sa akin, eh mag-o-offer ho ako ng services para erebook o rework lahat ho ng ginawa ng mga previous bookkeeper na mali, na hindi in accordance with the tax code. Pag hindi ho in accordance with the tax code, mali ho yun. Walang ibang salitang pwedeng map mapagaan yung bigat na sinasabi ko ngayon. Kung hindi ho kayo gumagamit ng tax code o hindi kayo gumagamit ng accounting entry na gawa ng tax code, mali ho yung ginawa nyo. So ngayon, para i-rework ho natin yung buong Pilipinas, eh hindi ho natin kaya yon kukuha lang ho tayo ng kliyente. Number one, na kayang bayaran tayo. Okay? At uh, number two, eh, kaya natin gawin hanggang uh, April 15 o hanggang uh, May. Kasi ang issue ng LOA yan, mga June or July. So ngayon, mag kung magtutulong-tulong tayo, makakakuha tayo ng kliyente. Of course, ang gagamitin ho ninyong brand eh yung brand ni si Taxi Specialista at nire ko yung mga sasama sa akin, magpapagawa kayo ng ganito. Baguhin nyo muna tsura nyo. Kasi hindi naman importante yung mukha ninyo pagdating sa kliyente. Tinitingnan ng kliyente yung damit nyo. Eh. Kanino kayo affiliate? Kanino kayo kasama? Minsan nga tatanungin, eh, kay maestro ka ba? Di ba? So, yun yung yun yung offer ko sa inyo. So, Lovely ko meron may mga tanong. Ang pag ang ituturo ko sa inyo simple lang. Ang mentoring is question and answer, okay? Tatanungin nyo ako, sasagutin ko kayo. Yun lang yun. Okay? So, ang gagawin natin ngayon is question and answer. Andiyan diyan ang ating uh, si Lovely ho ang ating magiging uh, manager dito. Of course, kailangan nating bayaran si Lovely. Okay? So, siyempre, magbabayad kayo para mabayaran ko si Lovely. Pero ang kapalit niyan, eh, ko kayo ng i-upgrade ko yung skills ninyo. Upskill nga. I-upsell ko kayo. Ibig sabihin, kung ang rate niyo is 1,000 pesos, hindi ako papayag. Ang rate ko is 30,000 eh, per month. Eh. Kaya, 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 lang, tinanggal ko rin yung professional fee ko na kumita ako ng isang milyon pag may tax problem. Diba? Yun yung mawawala sa akin eh. Pero okay lang. Kung marami naman ako matutulungan tao, di okay lang sa akin yun. Hindi naman kailangan milyon-milyon eh. Kumita lang ako ng 10 milyon sa buwan, sa isang taon, okay na sa akin yun. Di ba? Hindi naman kailangan maging milyonaryo milyonaryo So ngayon, open na natin yung mic. Kailangan nyo lang magtaas ng kamay para ang kasi, almost 34 ho kayo ngayon dyan. Hindi ko kayo masasagot ng sabay-sabay. So gagamitin natin itong mga nanatiling na, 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 oras para malaman ko ano ba ang kailangan nating i-improve. Kailangan ba nating i-improve yung uh, visibility ninyo? <laughs> kailangan ba nating i-improve yung inyong uh, uh, competence? Paano kayong magsalita? Baka pag nagsasalita kayo, lagi kayong nakatungo, baka batukan kayo pag lagi kayong nakatungo, eh. 'di ba? Kailangan pag nag-uusap kayo sa kliyente, pantay lang, tumingin kayo sa mata niya. Di huwag nyo siyang katakutan. Hindi porkit mayayaman yung kausap ninyo, eh, yuyuko kayo sa kanila. So, lovely. Nasa sa iyo na yung microphone. Uh, <clears throat> thank you, Sir ATM, sa discussion natin. And for those who will who wants to ask questions po, you can type your questions sa message or you can raise your hands po para ma-accommodate po kayo agad. Huwag mahiya. Wala pa naman bayad to eh. Sir, pwede ko pong basahin yung sinabi ni Miss Alin po sa group chat natin. Sige. Ayun po, sabi po ni Miss Alin, ang sarap ikot nito sa taxpayer na mahilig sa mura at binabarat ang bookkeepers. Walang for compliance lang na serbisyo kung walang laman ang books of accounts dahil, dahil nagva-violate ka pa rin ng batas. Mm. -hmm. Ayun po, sir. Oo. Yung compli for compliance lang. Hmm. Kaya nga meron ako mga hawak na kliyente eh. 212 million yung deficiency assessment eh. Alam niyo proteksyon na natin ang pamilya ng mga taxpayer. At the end of the day, yung mga anak ang nagdudusa. So, totoo lang. Yung mga anak. Bakit? Nawawala yung ano eh. Nawawala yung mana nila. Imagine if 40 years, 30 years yung business, biglang atakihin ng BIR, may 210 million deficiency assessment. Pag na-issue ang ka kanang assessment ng BIR, ibig sabihin binibid 'yun. Ah, ownership turnover 'yan, ibig sabihin pag may assessment. Hindi na re realize ng mga tao 'yan eh. Lagay na lang tayo, kahit anong gawin natin. <laughs> Sabi ng accountant mo, isang malaking department store. Maglagay na lang tayo kahit anong gawin natin sa financial statement, may makikita. Targang may makikita. Alam naman nilang mali eh. From the very beginning, ikaw na mismo nagsabing mali. Nung nag-execute ka ng Statement of Management Responsibility, inamin mo na na mali yung FS mo. Eh. Hindi mo na iintindi ako anong nakasulat doon. Sa loob-loob ko. Sabi ko, pwede ba makausap yung Check Financial Officer mo? Sasampaling ko lang. <laughs> Ang daming taong uh, empleyado na mawawalan dahil, ma mawawalan ng trabaho dahil lang dyan sa BIR assessment na yan. Diba? Kawawa yung mga tao. So, kung wala namang magsasalita, tadi, let's end this. Kung gusto ninyong maging uh, matuloy-tuloy itong ating April 15 Mentorship, meron pa rin akong, uh, lovely, alam mo naman, meron pa rin tayong April 15 Mentorship para sa mga gustong maging tax consultant. Yun yung mga hahawak ng tax cases. Meron din tayong April Mentorship para sa mga gustong gumawa ng financial statement. Okay? Lalo ngayon, April 15 Gumawa kayo ng uh, ang tawag ko nga is BIRLY accepted financial statement. Okay? Pag gumawa ka ng ganitong klasing statement, patay ka na. Yan. Siguradong malaki deficiency assessment mo. May tatanong ako pa ba, ba? Oh, pag wala na, this, i close na natin 'to, lovely. Sir, maraming Opo, may nagtanong po. May tatlong questions po tayo sa ano sa chat natin, sir. Okay. Apo, basahin ko po muna yun na from Ms. Cora. If none but sir, di po ba din nire-require ng financial statements if naka 8% option po? Pag, eight, pag meron kang 8% option uh, o choice, wala nang financial statement yan. Individual. Kasi small, small company kayo. So, diyan, wag mo nang, wag, mo na i-check. Kasi sooner or later, yung iso paying taxes, wala na tayong bookkeeper kasi BIR gagawa. BIR na magbo-bookkeep para sa mga small. Yun yung rule. O, so, anong negosyo mo ngayon? Eh, di yun sa mga susunod na layer. Small, medium, large. Yung small, medium, large, eh, kayang kaya magbayad yan ng 30,000 a month. Ano, ne next? Uh, next po, sir. Paano po ang entry kung nag-i-import ng goods from Miss Janina? Okay. Sino? Miss Shahani po pala. Shahani. Oh. Shahani. unang una pag mag, nag import ka, binasa mo ba yung Custom Modernization and Tariff Act? CMTA? No po. No. Oh. Paano ka mag-entry? Ano ka? Paano ka, pa, ka mag-entry kung hindi mo alam yung batas? Hindi sir, ano? Um ako po kasi yung talaga nag-import. Wala rin naman po talaga akong background. Kaya po, hindi mo, uh, Shani, Shani, wag mo, <laughs> bilang kung kinukonsider mo ako mentor, diretso ako magsalitan tao, masasaktan ka sa akin. Okay? Kung ikaw ang trabaho mag-import, so kasama sa duty mo, na alamin mo yung mga batas tungkol sa importation. Ilalan mo ba? Shani. Hindi po. Oh. So may kakulangan ka. Di ba? O di alamin, yun, as a mentor mo, ang sinasabi ko ngayon, basahin mo yung batas tungkol sa importation. Sa website lang ng uh, custom o BOC, ando doon na yung sagot eh. O sasabihin ko na yung sagot sa'yo. Sabi mo ko ano entry. Kailan, una mo dapat mong isipin, kailan magsisimula yung importation at kailan mateterminate o makukomplete yung importation. Yun yung dapat mong alamin. Kasi wala kang accounting entry sa libro kung hindi mateterminate yung importation. O, yun muna. Kung hindi mo madedetermine yun, edi mo hindi mo madedetermine yung entry. O ngayon, ano entry? Sabi, transaction level daw. Siya, honey, transaction level. Ano ginawa mo? anong ginawa mo? Ano yung function mo? Sabi mo, lalagyan natin entry yung ginagawa mo. Eh. O sige, ano, ano yung transaction mo? Shahani. Shahani, sumagot ka kahit anong sagot mo. Eh. Kinukorek kita eh. Hindi ba? Ano ko ko? Hindi ka magsasalita. Hindi ka. Ano ginawa mo? Ano trabaho mo? Wala po. nag lang. Di ba, ano sabi mo kanina, ano ba trabaho mo? Ano po? Business po. Mag-import sabi mo, di ba? so, ano transaction mo? Ano po? Mag-import. Di ba? Ang trabaho mo, mag-import. Ano transaction mo? Mag-import. Ano entry mo? Oh, galing mo. Di tapos na. Yun lang hinihingi ng batas eh. Trabaho mo, Negosyo mo, entry mo. Eh pare-parehas yun. O di pag sinabi mo ba, debit import, credit cash. Naintindihan ba ng BIR yun? Tinatanong mo ako ng entry, di ba? Yun ang mo sa akin eh. Okay. Pag nag-entry ka sa libro, debit, import, credit, cash. Naintindihan mo na BIR yun? Hindi, hindi mo kailangan CPA. Bookkeeper ka eh. Ikaw yung nag interpret ng transaction mo eh. Hindi naman CPA Kalimutan mo CPA. Ano lang sila, aesthetic. Kumbaga, BK Bello, ganun lang, IB. Pangaganun lang ang mga CPA. Pampaganda lang. Pero walang substance yan. Naintindihan mo ba ako? Tawa ka ng tawa eh. Sabi sir, ano, very, uh, wala talaga akong background talaga sir. hindi mo naman kailangan magkaroon ng background. Ready ka na from the very beginning. Nanay at tatay mo, pinag-aral ka eh. O di ready ka. <laughs> di ba? Kailangan mo lang siguro, huwag ka magagalit, kailangan mo lang ng courage. Yun ang, wala, nakikita kita wala kang courage. Sorry. Di ba? Di-develop De okay. mo yung sarili mo. Yun ang kiulang sa'yo. Okay. Huwag kang mahiya. Kailangan mo lang courage. Pare-parehas lang yan. Okay, ano, another question. Salamat, ha? Salamat siya, honey. It's honey, it's salamat, ha? Uh, next question po, sir, from Miss Joanne. Sir, pwede pa din po na maayos ang FS kung from the start is mali na po yung mga accounting records? Pwede. Meron sinatawag sa batas na corrective measures. Eh, eh di pwede. Allowed ba ng batas ng corrective measures? Yes! na in encourage nga ng batas na magkaroon ng corrective measures. Eh. Sa tax code ma, nga may sinasabi, you can amend your return statements, etc., etc., within three years from the date na final mo yan. O, hindi pwede. O, next question. Uh, sir, may nagtaas po ng kamay. Entertain po muna natin. Si Ms. Ruby po. Yes, Ms. Ruby. Uh, good afternoon, uh, Sir, Uh, yes, ang tanong kasi na, na meron ako akong small business, micro business, pero hindi ko alam kung ano yung mga entry sa books. Ang alam ko lang yung cash receipt, may list ako yung resibo, at saka yung cash disbursement. Pero pagdating sa journal at ledger, wala talaga ako kahit anong idea kung anong gagawin ko doon. Yun nga. Kung wala kang idea, siyo pag-aaralan mo 'yon, 'di ba? So 'yung idea, nag, nag, ang batas ang nagbibigay ng idea. Ang batas is starting point ng lahat ng tao sa buong Pilipinas o sa buong mundo, sa buong universe. Ang batas ay starting point. Ang batas ang nagbibigay ng opportunity, income, and wealth. Walang batas, walang opportunity, walang income, walang wealth. Kasi lahat nat kay lahat, lahat tayo. Kailangan natin ang permit, kailangan natin ang consent ng BIR para magnegosyo. So, ang starting point mo, sabi mo, meron kang cash receipt, cash disbursement. Hindi naman hinihingi ng batas ang cash receipt and cash disbursement. Eh. Ang hinihingi ng batas, journal, tsaka ledger. Ibig sabihin, yung ginagawa mo, kaya nang gawin ng general journal mo. Ang susunod kong tanong eh, meron ka bang chart of account? Ano po yun? Ah, uh, yun yung mga pangalan ng accounting titles. For example, sabi nga ni Shahani, Sir, anong entry? Yung, yung, yung importation is accounting title. O saan galing yung importation? Transaction. Yun yung transaction niya. Ikaw, ano transaction mo, Ruby? 80% uh, ng ginagawa mo, ano? Uh, nag assist po ako ng uh, PSA, pag ng PSA, tsaka nag assist po ako ng mga gustong magpa-DFA apostil. Oh, so, ibig, ibig sabihin, nasa service industry ka pala. Um, travel documentation. O, oh, di travel income. Yun yung, yun yung entry mo. Debit Isang cash. Eh, di sa journal, general journal travel income. Oh, yun yung negosyo mo eh. So in explain mo na doon sa entry mo kung ano ginagawa mo. Saan galing yung income mo? Saan? Sa travel. nag -a ka. Travel assistance income. 'Di ba? O mag-iisip ah, okay. pa ba yung BIR kung ano ginagawa mo? Saan galing ang ang, ang yeah. ano mo? Ang iyong pera. Eh ano po yung debit at credit? Ano to? Eh, ako doon hindi ko siya naiintindihan. In okay, yung debit at credit, pwede ka namang wala simplified bookkeeping. Wala kang debit at credit. Kasi nga sabi mo, micro ka lang, tama ba? Oo. Hindi ka hindi po. ka naging increase ng ng ano, ng 3 million, tama? Wala po. Oh, yun nga eh, micro ka lang, so kailangan mo lang isang accounting title. Ano 'yung title mo? Gagamitin mo 'yung journal. Lagay mo lang, travel, assistance, income. Magkano na-receive mo? Disulat mo. Yun na, tapos na. Simplified set up. Oh. Kaya lang, kailangan mong i-inform ang BIR, ang Secretary of Finance, yung ginagamit mong system. Allowed dyan. Kasi, kasi dalawa ang system ng bookkeeping, isang single entry system, at saka isang double entry system. Pag-aaralan natin yan. So, hindi ko madi yan in length. Pahapyaw lang. Okay? So, suggestion ko, since ikaw ay micro, o lahat ng micro ang nakikinig sa akin, gamitin niyo simplified bookkeeping. Ano yon Single entry system. So, wala na akong gagawin doon sa aking cash disbursement. Meron. Pakancel mo. Para hindi hanapin sa'yo ng BIR. Tapos gumawit ka lang ng general ledger, general journal. Yun lang yung basic so, na libro. Um, opo yung general ledger, ano ho ilalagay ko sa general ledger? So ito total mo yung nasa general journal, mo ililipat mo sa general ledger. Ah, total niya. Mm, on a, on a monthly basis. Didiscuss natin ah, po, Ruby. Ruby, yung ah, yung general. ano mo, yung dine mo kasi ng personal mo eh, di ba? Uh, Ang okay, approach mo kasi dito industry-wide. Okay? So, tsaka na natin discuss yung mga problem mo. Kasi mauubos yung oras ko. Sige, sir. Okay, you understand. Ang daming taong na nakikinig sa atin. Oo oh, nga. Thank okay. you sa ano, answer niya. Sige, salamat. Sino pa? Si Miss Alin po yung susunod, sir. Alin, kamusta ka, Alin? Hi, sir. Good afternoon. Kamusta? Um, sir, paano mo kayo i-discuss per industry? Kasi hindi naman pare-pareho yung bookkeeping per industry. So anong specific industry yung gusto mong i-discuss para mas malinaw do sa mga kausap natin ngayon? Um maganda yung industry na halos mahagkit niya. Halos mag -a -a niya uh, lahat. Uh Oo. -oh. Pag-usapan natin siguro re yung retail kasi karamihan ng Pilipino so, magre-retail eh, di ba? Ay, ayun sir, tapos di ba malapit na sir deadline ng inventory. Ano po pwedeng gawin sa BIR na ang service kasi di ba, sale of service, eh ang restaurant, pasok siya sa service. Correct. Kailangan pa rin ba nilang mag-submit ng inventory? Eh ang definition ng ng sale of service, gross income less, ah, gross receipt less, sales returns and allowances. So, saan papasok yung inventory doon? Kasi nakasulat doon sa, kung mapapansin mo, nakalimutan ko yung, eh, teka muna, ito pala yung tax code sa harapan ko. Nakasulat dito sa seks, dito sa RMC ata to, RMO. Ito, nasa, para malaman mo kung, may, may binabanggit, section 27 ng tax code, may binabanggit dito, ano ang component ng, ng ano, ng, ng, cost of sale. Yun yung pinag-uusapan dito. Eh. Cost of sale, section 27. So dito, uh, in-explain, in-interpret ni BIR Commissioner, ito to, mm -hmm. in-interpret ni BIR Commissioner RMC 4-2003, Ininterpret ni BIR Commissioner, ano yung cost of sale per industry? So, meron dito costume, radio, television, lessors, at kasama dito yung sa mga food service establishment. So, kasama dito sa kanyang definition ng cost of service, yung raw cook food drinks served sold sa mga customer. That's raw material. So therefore, pag bumili ka ng soft drinks, eh nasa bote yan, hindi naman masisira yung agad-agad. So yung ina-expect ng BIR, na yun yung inventory mo. So, ilagay mo kung ano yung inventory mo. Ngayon, ang definition ng inventory naman, nasa sayo. ba? Diba? Kung lahat ng bagay na bibilin mo ay uh, cost of sale mo, at period. wala kang... Wala, period wala, cost. Oh, period cost mo. Pwede eh wala kang inventory. So, zero lahat ng inventory mo. Pero, kailangan mo pa rin mag-file na zero ang laman. Yun lang naman ang hinihingi. Tapos, lagyan mo ng note na lahat ng inventory mo is period cost. Kasi wala nang, wala nang, uh, tawag nito, benefit yan sa succeeding periods. Oh. Okay. Kailangan nyo nasa uh, note. Nakasama yan sa mga ginagawa natin. Alam ni Mau yan. Sa ginagawa nating uh, innovation pagdating sa taxation. Okay, sir. Sige. sige. Salamat, Lynn. Thank you, thank you. Ayun, so, sir. Balik po tayo dun sa in-call messages natin. Okay. Uh, next question po si Ms. Mouser. Ano po yung commitments ng kasama sa training ng bookkeeper? Wala pa ako naiisip ngayon eh. Pero ang naiisip ko, bebenta ko kayo ng 30,000 a month. So kung magre-retroactive 'yan, eh 360,000 'yan na a year. Pero tatapusin yung trabaho hanggang uh, tawag nito, hanggang uh, April. Ayun po, wala pa ko, wala na Wala pa naiisip. ano ko lang ngayon is April 15 na mentorship kasi gusto ko lang mag magturo. Kaya, kwentuhan lang ganyan. <laughs> every siguro every Ewan ko kung every week. Okay naman siguro kung every week. Wala akong ginagawa. Hindi di mag-usap tayo. Pero hindi ako magle-lecture. Sabihin niyo sa akin yung problem niyo. Eh, mag-ano mag, lang ako sa'yo. Mag, uh, para akong advice monster. <laughs> Taga-advice. Taga, oh, ito magandang gawin. Baka pwede rito. Ito yung strategy sa marketing. Ito yung strategy sa contract. Ito yung strategy sa social marketing. Social media. Mga ganun siguro. So, any other question? Um, next po si Sir Dennis. Sir Dennis, kindly open your mic po. Hello po, good afternoon. Yes, Dennis. Sir, good afternoon po. Ang question ko po kasi sir, related po siya sa final withholding tax. Tsaka sa final withholding part or five. Ngayon, ang lane po ng business kasi namin is dropshipping. Okay. Ah, uh, nag-order kami Uh, whenever na meron nag-order sa amin let's say for example power supply yung in order, ang gagawin namin o order kami dun sa supplier namin and then yung supplier namin diretsyong ipapadala doon sa my customer namin. Mm. Therefore, hindi na dumadaan yung product mm -mm. sa amin. Wala doon sa my client namin, papunta doon sa my customer. Ay uh, sa supplier namin papunta sa customer namin. Mm. Ang issue kasi sir is yung transaction kasi namin is international. Okay. Meaning, let's say for example, nag-order kami ng product. Hmm. Sa Dubai nang yung product. Okay. And then yung, yung client namin, nasa Russia. Okay. So yung, yung supplier namin sa Dubai, diretso niyang pinapadara sa La Russia yung product. Therefore, hindi dumadaan hmm. sa Pilipinas. Okay. Ang question to sir number one, subject ba kami sa final withholding VAT or VAT? Kasi ang katransact namin is uh, non-resident foreign corporation. Number two, pagdating dun sa payment namin sa supplier namin, which is non-resident foreign, ang question ko po is subject po ba yung payment namin sa final withholding VAT? Ang ang gumugulo kasi sa akin, sir, is yung fact na uh, yung inventory kasi, na transfer yung ownership depende dun sa may FOB. Depende, depende sa contract. Natural yan, okay. di ba? Mm. Yung possession ng goods, wala sa'yo. Mm. Pero yung ownership, lumipat sa'yo. So, mm -hmm. Eh, e, eh, ka ng BIR sa pamamagitan ng change of ownership eh. Mm -hmm. Di ba? So, dun sa instance namin, sir, yun, yun, yung tanong ko po is, number one, subject po ba kami sa VAT or final withholding VAT? Or, and then number two, subject po ba yung payment namin sa non-resident foreign corp na supplier sa sa final withholding tax or, or ano po? Okay. okay, dropshipping so, ka eh. Lumalabas exporter ka, sir eh. Mm -hmm. Di ba? Hindi naman dumaan mm -hmm. sa Pilipinas yung product eh. Mm -hmm. Sabi mo, from Dubai to Russia. Mm -hmm. Di ba? From Dubai yes, to Russia. Eh, e di export yan. Mm -hmm. Di ba? Para din yung mga nasa eco zone, o di pumasok lang yung product tas nilabas uli. O di export. Mm -hmm. So, i-document mo na export ka, sir. Para wala kang withholding VAT. Okay. But... okay. So, kukuha ako, sir, ng ano, no? ng exporter na registration. Opo, oh, sige po. Y yun muna sa DTI, mm -hmm. sa Bangko Sentral at saka sa sampayan sa local government. I-document mm -hmm. mo na export ka. Second, i-document mo na may ta actual transaction ng export. Mm -hmm. o, 'yun yung kailangan mong i- di ba sabi, all transaction on nakasulat and result of operation. Mhm. Mm i-document mo, sir. Ang documentation niyan, ano ka ba corporation ka ba o BOC? Uh, yes, OPC. I suggest ko sa OPC ka, eh. De definitely more than 3 million ka na, sir, di ba? Mm -hmm. Nakavaat kami, sir, but registered o di, 0 zero, zero rated mo yan. Yung ng mm -hmm. zero rated ko. Zero point. rated mo mm -hmm. para wala kang babayaran. So yung so, tungkol okay. sa withholding tax. Nag-e-export ka ba ng goods or service? Hindi seri, parang ang nangyayari kasi Oo yung nga, export order niya, mm, sinabi ko nga export pala, di ba? Mm, ano mm. ba yung pinag-uusapan natin? Goods or services yung from Dubai to Russia. Goods, sir. Oh, eh hindi wala namang withholding tax ang importation. Mm. So, walang kasi final withholding tax 'yan. Opo. May nabasa kasi ako sir na payment to non-resident foreign corporation is subject to final withholding tax. Correct. kung kung yung goods e-consume eh, mo sa Pilipinas o yung services ko mm. kinonsumo mm. barito Hindi, mm. nee, sir. hindi. O oh, hindi pa pala kinonsume. eh. Mm. At saka lalabas importation 'yan. Mm -hmm. Proper documentation okay. lang ang sagot dyan. So bookkeeper, bookkeeper na na may alam sa tax ang kailangan mo sir mm -hmm. Kasi okay. pag mali ka talaga, ito mo, babayaran mo yung final tax, tsaka, tsaka yung VAT, edi, hindi yung laking tax doon. Mm-hmm. Naubos na yung kita mo. Yes, sir. Oh, diba? 37% yun kung totoo. Oo nga. <laughs> yung, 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 yung... Wala ka na kinita. <laughs> <laughs> thank you, sir. Thank you. Sige, yes, salamat. Sino pa? Uh, next question, sir, related sa mentorship natin. Uh, from Miss Angel po. Sir, may mga nalapit sa akin na company but hindi ko po kaya po i-handle ang hospital at cooperative. Same with lending companies. sa so, mentorship po ba kasama na lahat ng industries para po sana mag ko din sila. Thank you po. Yes, kasi nasa section 232 naman yung pinag-uusapan natin eh. ba? Diba? Ano ba nakasulat sa section 232? Wala namang sinabing specific industry. Ibig sabihin, tayo yung magdedetermine kung anong klasing bookkeeping sa specific industry. It's a power. Power ng mga bookkeeper yan. Problema, hindi ginagamit ng mga bookkeeper. So, kasama yon Isa lang naman ang approach. Nagbabago lang ng accounting entry. O, di kasama. Yun yung sagot. Ayun po, sir. Tapos si Miss Alin po, may question po ata ulit. Okay, Alin. Question si Alin. <laughs> Yung question ko pang last to eh kung okay. kailan mag-start yung bookkeeping training mo? Eh, nag start na tayo ngayon ng araw na to, so eh, it depende kung yung mga kaibigan nating dito magre recruit pa sila ng mga kaibigan nila, Pwede eh isali natin ng isali, di ba? Ang objective ko lang, wag mala mawala ng uh, pambayad kay kay Lovely. kasi sa yung mag-monitor sa yung manager natin eh, pwede natin naman pag-usapan na magkaroon ng compensation na maligaya naman si Lovely. Di ba? Okay, kung okay sa inyo yun, eh, pwede na natin start on a weekly basis to. Hanggang sa maging master kayo ng bookkeeper. Hanggang maging partner ko kayo. Maganda rin, sir. Ano, meron tayong platform. Hindi gamit ng mga ano, <coughs> virtual assistant agency para yung ang tawag dito, i-institute, institute institutionalize yung training, yung maglalagin na lang doon sa platform para pag-aralan yung tinuturo. Yes. Actually, alam na ni Mo, kung sino yung mga... mga ah, uh, para sasagutin ko na, inlayali. In, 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 sabi sa batas ng ease of paying taxes, kala kakapirma lang nung January 5 ng ating presidente, magkakaroon ng end-to-end -end service ang BIR. Ibig sabihin, ito nangyari na. Ang ginawa ng BIR, lahat ng resibo sa Pilipinas, gusto nilang kontrolin. So gumawa sila ng isang resibo lang at lahat inumpisahan nila sa 100 taxpayer, biggest taxpayer in the Philippines. Nag, nag alsa yung yung 100s ibig ko sabihin yung malalaking korporasyon ng Ayala ng, ng uh, mga mga C mga SM Go Kongway nag, nag Robinson nagalsahan yan ayaw namin gamitin yung program ninyo sabing ganun nung uh, ano so baksak yung program na ginawa ng BIR kasi walang may gustong gumamit din na malalaki hindi suportado ng mga tycoons eh so ngayon nagsumbong yung mga tycoons sa kongreso yung kongreso Minadali, two years ago na yung iso paying taxes na yan, pinopromote ko rin yan. Minadali, nagkaroon ng digitalization platform. Isa sa mga requirement ng digitalization platform is end-to-end -end system. Ibig sabihin ng end-to-end -end system, from registration, uh, record, bookkeeping, kasama na dyan yung uh, accounting records, books of accounts, tsaka tax return yung, yung, yung registration, oros yun eh. O, tapos na yung oros. Tinatanggal yung participation ng mga BIR officials na mag-register, mag-update ng records ng taxpayer. Wala na, tanggal na yung mga BIR officials na yun. Second, compliance, yung pagpapail. Tanggal na rin para sa mga bookkeeper yon. Wala nang pera doon. Wala na. Kaya na ng computer gawin yan. So, yung computer, pwede, pa hanggang nakasaksak yan sa elektrisidad, eh, kayang mag mag, mag ano yan, mag, mag charge sa mga kliyente, kahit limandaan piso. e eh, computer na, hindi eh. mo na kailangan ng utak dyan. Eh. So, ano ang matitira? Bookkeeping. So, yung sagot ko, sa mga tanong ni Alin, sabi end-to-end -end, eh. lahat ng tao sa Pilipinas, ang resibo nasa cellphone na. Wala yung cellphone ko. Nasa cellphone na. Ang pag issue ng voucher nasa cellphone na. So, yung paggamit ng app na yon diretso na sa BIR website, yung reporting. So, ang trabaho ng bookkeeper, eh, tama yung entry. So, ang, ang hamon ko kay Alin, kay Divine, kung nandito si Den, pag-usapan natin, na makagawa ng bookkeeping program na ang magdidikta ng accounting title ay mga bookkeeper. Kasi yung resibo at saka voucher system, meron na. Accounting entry na lang kailangan at saka accounts. So, meron na tayo. Ang, problem, ang kailangan lang natin, ngayon, pinag-uusapan natin, ang problem ng Pilipino, hindi na iintindihan ng mga may may-ari ng business, businesses, tsaka ng mga bookkeeper, tsaka CPA, ano priority nila? Ang priority po ay bookkeeping. So, yung tanong ni Shahani, pwede kahit walang alam. Actually, may alam ka naman, Shahani eh. Naihiya ka lang ipaalam sa amin. So, yun ang, Ini-invite kita, Lynn, ayusin natin itong application para sa resibo at voucher system. Any other question? Uh, sir, ATM yung mga questions po natin regarding sa basic of bookkeeping, yung debit and credit, and yung uh, mga transactions, how to make a transaction sa books of accounts po. Na, nabanggit ka kanina, we will discuss it later on sa mga future mentorship sessions natin. So, I think wala na pong ibang questions relating din sa bookkeeping mentorship natin po. To kasi ang panag-uusapan nga natin dito is yung yung exploratory session lang naman to eh. Kasi sasapatapatin ko kayong lahat. Bala kong i-reward yung mga bookkeeping ng malalaking company. Pag ni-report ko 'yon, kumikita eh andi dito si Miss Divine. <laughs> kumikita ako sa pag-pagso-solve ng problem. May, kumbaga ako yung Sir John. Meron ba kayong nakitang Sir John na mura? Mahal ang Sir John. Bubuksan ko yung dibdib mo para tingnan ko yung puso mo, may sakit ka eh. Bubuksan ko yung utak mo para makita ko yung sakit mo. So mahal yung Sir John. So ang gusto kong mangyari, maging uh, co commonly available, commonly accessible yung service ko bilang consultant, pero through the bookkeeping. Kasi kung tama na yung bookkeeping, eh wala nang wala nang wala na akong participation, di ba? Wala na akong participation. Siyempre may participation ako sa pagbubukid. O kita ako ng maliliit sa bawat bookkeeper. Uh, wala na akong problema sa susunod kasi tapos na eh. Hindi na ako magkakaroon ng uh, consultation uh, income. Pero magkakaroon ako ng income. Uh, kailangan ko ng income eh, eh sa pagbubukid. So with that, kung wala na kayong question, kung sinong gustong sumama at meron kayong gustong isama para maging bookkeeper, ang brand natin bookkeeper ha. Iba spelling. B O bookkeeper. Ayan. So 'yun yung ating uh, ano, at kailangan yung magpagawa ng ganito. Kulay green. So kung may gustong ano, pagawa kayo diretso kayo dun sa pagawaan. Kung saan ko pinagagawa 'to. So may nagtataas ng kamay, mayroon pa lang na nagtataas ng kamay si Eljen. Eljen, op -paki open paki-open mo yung ano mo, yung microphone mo. Wala na. Hindi na nagsalita si Iljen. So, wala na. Wala na magko-question? Ako, sir, last na. Sige, Ruby. Yung bang non-VAT, OST, tax rate, option, may FS pa rin? Wala. Kung ikaw ay, bilo, kung ikaw ay micro, Mm -hmm. Kung ikaw ay micro at ikaw ay, ano ka ba, 8%? Uh, ano? Uh, sa ngayon, 8%. Kaya lang, one year lang yata 'yon. Hindi, pwede yan yearly. <laughs> <laughs> ano? Oo. So, mag-8% ka na lang sa uh, suggestion ko sa Ruby. Mag-8% uh -huh. ka forever hanggang hindi ka nag uh, uh, nagsasawang mag-8%. <laughs> Eh, ibig ko sa matik yun. Okay lang ako magpapaalam pa ako. Hindi. Yes, <laughs> Actually, may kontra kayo ng BIR eh. Kasi, di ba, nung nag-COR ka, sinabi mo mag-E8% ka eh. Okay. O, eh di, forever yon Hanggang hindi mo inaamid yung iyong COR. Ah, okay. sige Thank you, sir. <laughs> okay. Ayun, so, sir. Tapos may dalawa pong humabol na question. Pwede mm. po ba, sir, sumali kahit walang COR po? And then, how much po, sir, sa mentorship? Kung, kung magiging bookkeeper kita, kailangan ka magparegister. Kasi magkakaroon ka ng income, eh. ba? Diba? Ay, paano mo ko i-issue na resibo? Isa sa mga requirement ng BIR yun. Magparegister -re ka. Yun lang. O, oh, Shahani. Asan ka ba ngayon, sir, Shahani? Sa store po. Okay. Sa Bigisoria, sir. Mm. Uh, sir, kasi yung regarding po sa question kanina, um, mm. uh, about sa 8%. Kasi po, sir, nag-8% -e din ako. Ngayon, um, sa filing sa EBI, EBIR form, uh, nagpa-file ako sa 8%. Ngayon, nung pagtanong ko dun, pumunta ako sa RDO, ang sabi, every year daw, kailangan mag-file ako, um, mag-8% ako. Parang every year daw po yung naglalaps. <laughs> Hindi totoo yun. Ah, ang, ang, ang choice mo kasi is nasa first quarter. Nagpapile ka ba ng quarterly? Yes po. O sa first quarter, okay. di ba nilalagay mo 8%? Opo. O kasi so, irrevocable yun. na yun pag nilagay mo. Mm, okay po. Hmm. Kasi yun yung naging issue namin kasi bakit daw nag 8% ako. Ganito sasabihin mo sa ganito ganito sasabihin mo sa ano. Pag ganyan kinakausap ka, sir, pwede mo nyo ba akong bigyan ng regulation tungkol diyan? Okay. Okay. Huwag ka, man, ka maniniwala. <laughs> kaya, okay, at, maniniwala, at, maniniwala, at ko siya. Eh. Ito, ito, personal na tanong ko to. Nagtitiwala ka pa may, may pagkakataon sa buhay mo na hindi mo pinagtitiwalaan ang sarili mo eh. Di ba? For example, totoo kaya sinasabi ng mister ko? <laughs> <laughs> di ba hindi mo pinagtitiwala sa sarili mo? Oh. So, ganoon din sa BIR. Kung hindi ka nagtitiwala sa mister mo, eh di wag ka magtiwala sa BIR. ganoon yon Di ba? So, okay na. Okay na tayo. Lovely. So, ma ma maraming salam. Teka, may mga nagtataas pang kamay dito. Lovely. ik e, ano pa ba natin? May humahabol po. Tatlo po sila. O oh, sige, okay. last three. Last three. Last three. Ah, last three okay, Miss Janneveb po. Hello po. Good afternoon po. Yes, ah uh, Sir, tanong ko lang po, sir. Um, ano po ang mangyayari pag estimate lang yung binigay na list of inventory? Hindi po yung actual talaga na nasa store. Pwede naman. Estimate lang po Pwede namang estimate kung hindi ka pa ready na i-, i ano mo i-submit i yung actual. Inaallow sa batas yung estimate. Basta isusulat mo uh, temp tentative dun sa iyong sa iyong uh, um, inventory list. This is a tentative inventory list. Ipirmahan mo. tapos. Tapos kung ready ka na, amend mo. Ah okay. Pero hindi rin po pwede sir na i-zero na lang kahit may mga stocks. Eh sayang naman 'yan. na mo na bang expense 'yan? Hindi pa po. O, Kasi sayang. Ah, okay. Sayang talo ka dyan. Mag-inventory ka. 500 piso lang na tao, kaya mag-inventory niyan eh. 'Di ba? Tapos ang benefit o, SD mo libo-libo, libo. ha? Oh, hindi po ang gamit ko, sir. Talaga? OSD ka so, tapos goods ang binebenta mo. Ang laki ng kita mo ha. O, wala, pero kailangan mo pa rin mag, ano mag-file. Hindi ka exempted kahit mag kahit na uh, ano ka tawag nito. OSD ka. Hindi ka pa rin exempted. okay ano po, sir. Thank you po. Okay. Meron pa ba ano, ma'am um, um, Lovely? Ayun po, si sir. Si Miss Cora na lang po. Last na po natin si Miss Cora. Ah, Ms. Cora. Miss Yes. Oh, oh. Hey, sir, ah, uh, good afternoon. Okay. ko lang, sir, kasi meron, may, ako yung na one time nag-thank you ako sa'yo kasi yung isang kaibigan namin na, na close kinlose namin yung kanya mga open cases. Yung napanood ko yung video mo about dun sa magpa-file magpa ng pwedeng zero or merong 200 or 500 na payment. Mm. So, sinunod po namin, yung may 200 payment. So, yung lahat na may payment na ginawa namin na zero siya sa system, na wala siya sa open cases. So, yung biniyara namin from 75,000, parang naging ano na lang siya, mga 30 plus para may natira, mm. yun na lang yung pinabayaran ng BIR kasi ayaw ng BIR pumayag na ano eh, na dapat daw 1,000 per open cases. So, pumayag sila, o sige 500 na lang. So, 200 yung nabayad namin na una, dinagdagan na lang namin ng 300. Mm -hmm. Pero ang tanong ko ngayon, sir, Uh, may tinry ulit kami na zero piling naman ang na ginawa namin pero hindi siya nawala sa open cases. Yung zero ba na pinail namin, pwede ba namin i-amend at lagyan namin ng 200? Same with the, uh, yung first na ginawa namin? Pwede, ang galing mo nga eh. Pwede. Ang galing mo. I-amend? <laughs> oh, okay. oh, okay. Ang, ang sabi ko, di ba, sa pag-open cases, kahit mag ka ng penalty, hindi, hindi masasara oh, yung open case mo. Di ba? Kailangan mag-file ka ng return. Pwede oh, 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 mag-file ka return. muna ng return kahit wala kang bayaran, mag-close yun. Opo, oh, oh, okay. yung, ginawa po namin sa na inauna, binagbayad kami ng TIC 200, nag-close nga siya. Pero itong pangalawang ginawa namin, na wala kami binayad, hindi siya nag-close. Kaya naisip ko, pwede kayang i gano, gano, yung... Gano'n gano, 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 gano nakatagal yung, yung nag ka? Nag zero. Ano na, na ano November sir namin pinail ng zero. Ngayon naisip ko ano kaya ihabulin eh, ni amin na ganito namin, gawin mo. Namin. Gawa gawa ka ng letter for closure. I-attach mo yung mga pinail mong zero. Mhm. Mm -hmm. gawa ka ng letter na uh, mingi ka okay, ng closure. Tapos lagay mo i-attach mo yung mga i ifinail mong zero. Ah, actually, sir, ayoko kasi pumayag ng BIR na... Wag, ano wag na intindihin yun. Huwag mong intindihin yun. Kasi yung sinasabi sa'yo, verbal eh. Wala namang sulat. Tama ba? Ayaw naming tanggapin. Isulat mo. Para't sila mismo magkoclose. Ah, okay. Sige po, sir. Itry ulit na. At huwag kang tatanggap ng ayaw namin tapos hindi nakasulat. Ah, po. Tapos, ayaw nyo ba? Di sulat nyo. Kung ayaw nyo. Walang magagawa ng sulat. Walang maglalakas loob kasi ng... Yung sa una namin kasi siya, automatic siyang nawala sa system. So parang hindi na ako nakipag argument dun sa BIR kasi automatic siya na nawala sa system nung na may payment kami na tinutut 200 bawat ano return. Oo. O, mawawala din naman sa system yan eh. Paano ka ba nag-file sa system din? Opo. Anoo, mo lang mawawala D &D. yan. Ah, hintayin lang. Mga 90 days kasi bago mawala eh. Ah, okay. So, hindi na lang po namin, sir, siguro ulit. So, uh -oh. mga, ano, mm. Baka hindi pa nawala sa system nung kami nagpa-CMS. Oo, kasi hindi, wala namang, ano yan eh, wala namang human intervention dyan eh. Computer mm. sa computer yan eh. okay, cool. Siyempre, sigur ina yung computer. Eh, di, hintayin uh -huh. mo lang. Mga 90 days kasi yan bago mag magkaroon ng updates. Okay, okay siguro, sir. Thank you po. Thank okay. you sa pag-usap. So, oh. so, okay na tayo? Yes po, sir. Si Miss Corio po yung yeah, last natin. Eh, ito si Eljen. O sige, Eljen, last ka na. Ano yun? Sorry po, sir. Na mm. Okay. <laughs> ano po, yung sa uniform, yung ano, suot yung ano, Americana blazer, yung ganyan, pagka magpapatahe, may endorsement niyo, mo, niyo po ba? Ano, baka pagdating sa antami magpapatahe, tapos ano yung dokumento kailangan ipakita namin para tahean niya kami ng ganyan? Eh, unang-una, i-endorse ko muna kayo. Sasabihin ko, pupunta dyan si Iljen. Mm -hmm. Ito yung kulay niyan. Ay? Ako nagsasabi ko, anong kulay? <laughs> oh. Ano and, po po mga kulay? May color coding? Hindi. So, limbawa, anong Emerald, emerald ang red? kulay ng bookkeeper. Emerald ang kulay ng bookkeeper. Emerald. Emerald Green, no? Emerald. Mm, yun. Tsaka lucky, okay. col lucky color <laughs> yan ngayong 2020-2024. Yeah. <laughs> Actually, kasama ko sila sa ano dito, sila Boyet. si. Ay, uh, yet. Kamusta, Boyet? Namimiss ko na to si Boyet, eh. Yet, nami-miss na kita, ha? Ay, nandiyan si Pangga. Pangga. <laughs> Kamusta? Hello, sir. Uh, ah. sir. Ah, okay. Very good. <laughs> sir, kaya nagtatrabaho kami ngayon. Hmm. Monday. Hmm. Ayan po. In Indo indoors eh, ko sa kayo kay no? mang Eddie Tailoring. Mura ron. Apo, yan nga po. Para kung sakali... Meron tayong taxi specialist. Hindi pa sir, kailangan mag-submit kami sa iyo na ano ng COR at saka ng valid ID. Oo. Oh, oh. Tapos, doon, ano na lang, when, ano, kailan namin malalaman na, okay, in kami sa mentorship, tapos... Ah, uh, I, ano. ay, si Lovely. Okay. Si Lovely magbibigay sa inyo ng, ano, ng, ng, uh, procedures. Ah, Oo. So, ano lang, sabi ongoing na yung pagkakabit ng COR. Halimbawa, meron ako na tanisa sa dyan na, ano, na interested din mag-join sa mentorship ninyo. Ma so, Magmamarket mag tayo okay. na is, alam mo, alam mo, ang pinaka-importante meron tayong brand. Kasi hindi naman importante yung mukha natin eh. Di ba? Diba? Kung may brand tayo, eh, pwede tayong magano. Bumibili nga tayo ng Nike na gawa sa China eh. Magkano ba paggawa ng Nike sa China? Wala pa atang 1,000 piso. Pag spinili natin yung Nike, 10,000 na. Ganon yung ginagawa ng Nike. Okay. Diba? Sige, i -ano natin, i-arrange muna natin. Exploratory talk naman lang ito. Okay. Ang sinasabi Sorry. ko, maram, maram, Sorry. huwag kayong magpalugi. Yun lang sinasabi ko. Mahal ang servisyo <laughs> ng... ng uniform, kailan na ba, na siya na may coat or blazer americana and the slacks? O okay na yung may coat lang? coat lang, okay na ah, okay. Ayun okay. okay. na. hindi Ito, so, po Hini... yung coat kung sakaling pupunta. Eh, ito, ito, pina, pinatahi pina ko yung to, 2.5 eh. Merong lining eh. Eh, okay naman kahit walang lining. Oo, oh, Mahal kahit walang lining. lining. Siyempre, maganda may lining. Parang, parang uh, gawang, gawang, uh, ano, Saan. professional. Nasa sa inyo naman hmm. yun, kahit walang lining. Di ba? Okay. Hindi, hindi naman makiki, hindi naman sasabihin ng kliyente, tinukuha ko ako may lining. <laughs> Wala namang gano'n. Na may mga ano, may mga, ayan. Sana huwag mga nyo dito. May mga offices kasi minsan na ano, yung ventilation uh, yun, hindi okay. Tapos, pwede, mo, pwede mo namang hubarin. oh o, di ba pag, pag nakikipag-meeting ako, pupunta ako noong nakaganito ako. Pagdating na sa meeting, hunuhubad ko kasi mainit nya eh. Ayan no, nga po. Mm. yung <laughs> initial na gano'n. Para ka mm. just in case lang. Mm. O, sige. sige. So, i-contactin nyo si Lovely. To. Merong, uh, lo, ano, Lovely Garcia yung kanyang Facebook. Lovely okay. Garcia yung Facebook niya. I-PM niyo siya ron. At Taxespecialista88 at gmail.com yung kanyang email. Okay? Uh, requirement din okay. talaga C-O-R at saka government ID. So, para pagkasabihin ko, endorse ko kanyari, recommend ko, ayan, mag-email ka C-O-R ano, sa kanila. Iniiwasan ko, ko Ilgen yung ano, yung mga trolls, ang daming trolls. Daming trolls. Eh. Okay. Daming Ako trolls. Nga, um, so ayun. with so with that, okay na tayo. Bang ibang that prefer ano eh, sinasabihan ko na para mas maintindihan niyo yung advocacy namin, para maka-resonate din kayo kay Lesser Maestro. Attend kayo sa mga trainings nila mm -hmm. or mga mentorship. Eh, kita mo online, napaka hindi na kayo luma, hindi ko na nag-DBS, diretso na kayo. <laughs> Nasa kung saan man kayo pwedeng online. So, okay na tayo, lovely. I Let us, ano na, para yes, makapagpenga naman sila. Yes, po So, thank you very much sa lahat ng umaten at uh, respeto irespeto natin ang sarili natin sa pamamagitan ng uh, pagsunod natin sa batas. Kasi hindi natin nire-respeto pamilya natin kung tayo mismo ay nagba-violate ng batas. Napakaganda ng batas ng Pilipinas, nagagamit lang sa kalokohan. So with that, magbago na po tayong lahat. Maraming salamat. See you later. Thank, Thank you, you po. You po.